sa inyo yung ang gandang sunrise. Yan. Wait lang, hinanat. Diba, ang ganda? Tas, alam nyo ba dito, napakalamig ng umaga nila. Alam mo yung parang December na nakikita nyo sa buko, diba? Ang lamig lang, so ako palang mag-isa dito kasi wala pa yung mga pinsan ko nandun pa sila sa malaking bahay. So, mamaya pupunta natin sila, inihiramin ko yung motor ng lolo ko dahil mag-iikot kami. Nagtatahulan yung mga aso, my God, di ko alam kung bakit. Kasi may dumating kasi na isang aso eh. So, ayun guys, pupunta po tayo kala Jeline. Nag-evacuate na ako, kinuha ko na yung bag ko kasi doon na lang ako mag-i-stay. Kasi nandun yung mga pinsan ko and mamayang gabi doon kami matutulog. Tapos sasama ako sa kanilang magpunta ng sementeryo. Nangalay leg ko. Sabi ko, on the way na eh. Sabi ko, abangan niya ako sa gate. Tulog pa. Ikaw, kagising mo lang. Alata ba? Wala na pa sila. Tulog pa din sila, Bel. No oras na kami nakasakay eh. Ha? Sige, sigaw ka. Andito na po ako. Uy! Good morning. Kanina pa. Kagabi pa. Bakit? Kagabi pa ako nandito. Oras. 11. So, ayan po, no, mamaya po pupunta kami ng sementeryo kasama ko yung mga pinsan ko. And grabe, ang lamig dito, sobra. Tanggal na ako ng jacket. Then, Kumaan ini wala rin agad. ang ganda. Oh, pakaganda. Ano na, Jeline? Tara. Alis na po kami. Magtitiri kaming kandila. Bye. Sa tayo daan. Tanging chinelas ko nandun. Wait lang. Cementerio tapos biglang Nasira yung swelas. Eto! Okay, kahit ano. Yeah, Nabigapan to! pwede na yan. Kasha yan. Si ganda yung alis sa Opo. Bye-bye. Opo. 5%. Cellphone for sale. Alis na po kami. Local na to, local. Na ano yung buhok ko? Ay, yan, talura ah. Tatlong cellphone po, mga vlogger kong pinsan. Vlogger. Yung feeling na init pero malang hangin. Cementerio walang hangin. Sa sementeryo walang hangin. May hangin. May hangin. Pero may amoy. Pero tayo na lang inaantay. Ready na sila. May payong po. Bye-bye. May tatay. Uy, muna na yung tatay. Tatay. Po. Nandito. Anong tawag dito? Nandito po kami sa cemetery. Cemetery of the Philippines. Cemetery of the Philippines daw. Sa Jacinto lang pala. Sa Jacinto po, Pangasinan. Mga lola to. Asa? Sa mga tito-tita. Andyan kaya sila, Greg? Wala pa. Baka mamaya hapon daw eh. Ciao. Ikaw na magtirik ang Para sa boyfriend mo pag-like. ikaw sa'yo, mamamatay mo na. Kasi di ba kadiyal sa So ayun, dito na po kami sa may Mangaldan Church. Ayan po yung church namin. Welcome to Mangaldan, Pangasinan. Saan ba yung cemetery? Kung nga pa yung mananaw. Saan? Pasok dun? Oo.
walking and walking and walking and walking and walking. Ano ba yan? Ay, lumiwanag. Aha, eh. Aha, aha, aha. Grabe, hindi nila pinagdidiyuan yung pista ng patay dito. Charot. Mag-San Fabian Beach kaya tayo, no? Ang init-init. Tayo nakarating kami ni Greg, nakamotor lang. Oh? Alam mo, oo nga pala, nandun pala kayo. Ando kayo, di ba? Yan tagal namin nawala. Yung ano yung na... Yan tagal namin nawala. Yung na ano kayo ni Na-serve lang kami ni Rochelle. Hello, oo nga, nandun. So, ang dami pong tiyangge. Alay? Okay lang, halika natin si Rito. Ang daming tiyangge, pero wala naman tayong pambili. Hanggang tingin na lang kami sa tiyangge. Kasi wala kami pambili. Kapitalan mo. Doon yung St. Peter, Pabinukas. tingnan mo. Pag binukas kaya ito, no? Bumubad. Boom! So, yun po, napakadami po ng Anong tawag sa cemetery na to? Anong tawag sa cemetery na to? St. Peter? Wait lang, ako magbubukas. So, pinayagan na si Greg. At magsising. Ang kukumbisin na lang namin si Ate Rochelle. Oh, si Abel din. Tsaka si Sunny. And dun po, magsiswimming kami. Apat na. Maganda yung resort na magsiswimming Oo. natin, O, diba? tingnan mo tayo. Naka-reserve na po kami. Apat na ang pinayagan ng parents. Apat na ang pinayagan ng parents. Yung tatlo, wala pa. Hindi mo galing pa ako ng Manila, hindi strict parents ko. Diba? Tingnan mo naman sila. Diba magkakatabi ng bahay nila, ayaw sila payagan. Strict yung parents nila. Strict parents. Parents, why are you like that? You are so strict. Oo nga, nasasakang So magsiswimming po kami sa Tapos pag may pupunta sila, oh. Di ba? Saan tayo magsiswimming? Malalim na po. Malalim. Malalim na Sa po. ano, sa punta tayong 100 Islands. 100 Islands. 100 Islands, 100 tabo. 100 tabo ng tubig. Cover ka lang, Mother. Hawakan mo mabuti. So ayun, napaka-risky mag-vlog na naman. Kasi So, ayun, nakain na kami. nakakahiya. Ay putay. Nakakahiya mag-vlog. Pero sige. Tapang nga tao. Traffic So yan, na update ko naman. na lang kayo mamaya. And bye-bye. Kakapagod. Nandito po kami sa may Greenwich. Kakain lang po kami. Di ba? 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 Yan! Kami. And ayun yan. Excited lang kami mamaya. Good luck sa aming ganap mamaya. No? Sana matuloy. Tutuloy yan. Tayo pa ba? Before and after. Nahan po kami. Si Tito Rami, nandun sa maliit. Nasa gitna tayo. Nasa gitna kami ng daan. Air. Fresh air na may kasama. So ayun po, pauwi na po ako. And hihiram kami ng motor. Pupunta kami na barangay Magsaysay. Ganda na yung ugaw. Hanggang na, babae. Achita, Cute yun, maganda. Cute ano. Gabagabay to. Abel, ganda babae. Ganto. Talo ka niya, Abel. Tatlo yung ano niya. Bukas ng ilong niya. Ay, ilong niya. Ganggana. Ganggana. Pia! Mamay, mamay. Antayin ka namin dito, dali ama. Dito lang kami. Manakis. Uy, halika na, Bel. Dali. So, we're back here sa bahay. Bel, dali mo. Wala tayong... Mama, amoy dating sa iyo. Uy.
Gana yung ugod. So, ayun. Anong oras na? Wala pang ganyan. 5 to na. Wala pa rin si Ama. Hiram kami ng motor. Si Sunny na kasi tawagin mo. Oo nga, tingnan mo. Natamad kasi ako magpunta dun eh. Alam mo, pinakamay ka pala eh. Ang babait naman tayo yung bike dun sa bahay. Oo nga. Magsiswimming kami mamayang gabi. Diba? Kana, may dala si Astor na mangwan. Di na siya magbibigay ng 20. May dala siyang chicharin mangwan. Kala bibili ka ng kikiam? Oo, bibili nga tayo, di ba? Okay, bumili ka na. Kala ba sagot O, mo? may tindahan dito. Kala ko ba sagot mo? May tindahan dito. Saan bibili? Sa bayan. Ay! Ganda! Ano ba ito? Ganda? Ganda! Ika dito! Ganda! Ganda! Oh, ganda lang ang ganap sa vlog. Oo, yung Pero vlog ko. masaya. Yung vlog ko walang kwenta yata pero wala. Na-record lang naman lahat ng masasayang Yeah, ganap. tayo. Today. Tapos gagawin. Di ba? Kuya, bigat! May, our kind of Ako na stroll. kaya? O, ikaw din? Ikaw na, yung taga-padjak namin, isang ubo na lang. Aray yung Astor! Adaya! Ay, tayo puto. Ay, nandun yung puto kay Inang. Kayo kumuha ng kitchen? Si Ate Plan yung masano niya. Dala ka na lang ng suman para may pagpag ka. Wala, madala ka suman. Para may... Ako, ano, buko pandan. Ay, kala ko picture. Picture daw eh. Picture! Ay, po, tatay sa Bibili lang po ako ng shit. Napipikit-pikit! Hoy! Napikit-pikit! Baka dumi ng tubig eh. Ay. Bagsak ng ano. Bagsak ang pool. Pagkatapos ng ano, bagsak ng movie marathon, uwi na kayo. Hindi! Doon tayo Doon matutulog? Hindi pa. Pwede pa pa Hindi, yan. pinayagan na siya. Pinayagan ka? Ay, sa talante. Wow! Hindi! Ala! Ang laki! Ayun! Greg! Bye-bye! Bye-bye! Jake, parang mabigsak ko. Uy, tataob yan tayo! Hindi! Tataob tayo, baliw! Doon ka sa likod. Si Greg! Woo! Uy, si Sane! Ani! Parang tataob ako dito. Tabi-tabi. Ay! Tatakot. Sama ka? Sama ka? Ay, Sane. Road trip! Ay, dito na. Wala na. Tapos na. Saan kayo napunta? Ay, lukas yung ate mo sa kulit. Wag na. Ganyan na lang. Laptop, dadala pa. Dito. May laptop mo. Cooker. Ulam namin aliem. Alam ko ba yun? Tapos, adobong atay. Yung boyfriend niya. Ay, Sane! Kita na kami. Ikaw sa mo, ikaw magbukas ng pingan, ikaw bisita dito. Magat maglinis. Ikaw magbukas ng pinggan.
Nagkakasawa